Duterte ano na, batang Pilipinas mas lalong gumaganda. Tila umaasenso at merong pagbabago, pero bakit may iilang nagre-reklamo? Mga tamad na ang gobyerno ay ginagatasan, at mga dilaw na pilit kang binubutasan, pero di nila makaya na ikay mapura. Kaya laging bukang bibig nila, oy Duterte ano. Magandang umaga mga kabayan, Kuya Ron's TV Vlog, at nag-update na naman po dito sa Manila Bay. As of now, ito po ay naglalagay po sila ng metal platform dito, no, kasi magtatambak po sila ng buhangin dito sa may Remedios. So para hindi rin po masira yung ginawa ditong vegan tiles, saka yung drainage, yung steel grating, ay ayan po, nilalagyan po nila ng pinakapatong ano, kasi may mga equipment nga po na lalabas masok dito. Tapos yung pinakailalim naman nilagyan din nila ng geotextile para na rin hindi pumasok yung buhangin dun sa ibaba sa pinaka drainage. So yan po, tabayanan po natin maya maya yung pagbabagsak ng buhangin po dito sa may Remedios outfall. Mana ang pagpapaloko. Hoy Duterte ano na, batang Pilipinas mas lalong gumaganda. Tila umaasenso at merong pagbabago, pero bakit may ilang nagre-reklamo? Mga tamad na ang gobyerno ay ginagatasan, at mga dilaw na pilit kang binubutasan, pero di nila makaya na ikay mapura. Kaya laging bukang bibig nila, oy Duterte ano na. Duterte ano na, kailan ka bababa dyan? Sa pwesto mo kasi halatang pinag-aagawan ng mga nakakurbatang disenteng gusto ka siraan. Ikaw lang ang panay mura, pero mahal ang bayan. Ang dami ng problema, isa pa tong pandemya, pero diba ikaw lang yung nakaisip magbigay ayuda. Iniba mo ang imahe ng mga pulis patola, pinalik mo ang dangal ng Pinas na dating basura. Ang tingin kung kaya nang gagalaiti ako, ganda na ng Manila Bay. Hay Duterte nako, wala ka bang ibang alam kundi baguhin ang Pinas? May sundalong kanin nga dyan, gusto kang babuyin. Ang tigas na ng mukha, kaya ang bayan natin paika-ika. Di makausad kasi sa Senado pahiga-higa. Sabik na sabik sa pwesto, halatang sila'y siba. Umaasang maluto ang lugaw para tiba-tiba ulit. Huwag na kayong magbubulag-bulagan, kasi halatang halata na may pagbabago na, di nyo lang matanggap. Hoy Duterte ano na, batang Pilipinas mas lalong gumaganda. Tila umaasenso at merong pagbabago, pero bakit may iilang nagre-reklamo? Mga tamad na ang gobyerno ay ginagatasan, at mga dilaw na pilit kang binubutasan, pero di nila makaya na ikay mapura. Kaya laging bukang bibig nila, oy Duterte ano na. Napakarami ng reklamo ang nakatambak sa telebisyon, manodyari way puro satsat. Malinis na karagatan, bet puro padakdak. Eh nasan kayo nung basura pa nakatambak? Lumapad ang mga daan mula sa timog at norte, pero ang binabalita lang naputol na poste. Kung sa bagay nakakahiyangan naman ni Fronte, trenong panahon ni Noy, matanda pa kay Gorbe. Easy lang Tatay Digong, wag masyadong galingan. Stress na yung mga dilawan kung paano kang palitan. Mga balitang ginahas at inabuso ng ilan, bakit unang kinaawaan pa yung mga kriminal? Malakarin labidab, san lakas kung magpakara, grabe kung magpasiklab. Ang tanong may nagawa ka, ayos lang na makibaka, basta ba para sa masa? E kaso basa na namin ganyang mga propaganda, diba? Hoy Duterte ano na, batang Pilipinas mas lalong gumaganda. Tila umaasenso at merong pagbabago, pero bakit may iilang nagre-reklamo? Mga tamad na ang gobyerno ay ginagatasan, at mga dilaw na pilit kang binubutasan, pero di nila makaya na ikay mapura. Kaya laging bukang bibig nila, oy Duterte ano na. Hoy Duterte ano na, batang Pilipinas mas lalong gumaganda. Tila umaasenso at merong pagbabago, pero bakit may iilang nagre-reklamo? Mga tamad na ang gobyerno ay ginagatasan, at mga dilaw na pilit kang binubutasan, pero di nila makaya na ikay mapura. Kaya laging bukang bibig nila, oy Duterte ano na.
feeling free? Okay, follow me.